Pasensya na po sa aking video ngayon kasi medyo boring. The only you can only the only the face that you can see is my face. Okay, good morning. Nembagabigat Kakailian. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa channel ng vlogger na walang ganong subscriber. Ayan, so dito po tayo ngayon sa aking binabantayang school campus, my dear countrymen. Ayan, ito po yung Bangged West Central School. Ayan. So, bali holiday po ngayon dito. Cordillera Day. Kaya walang pasok. So naisipan ko lang pong mag-vlog kasi parang medyo anong tawag dito? Bale, ano po kasi mga Ilyan, may challenge ako sa sarili ko. Sabi ko sa sarili ko na kailangan ko nang i-monetize yung channel ko kasi magkatatlong taon na po yung aking YouTube channel pero unmonetize pa rin tayo. Actually, na-reach ko na po yung 4,000 watch hours noon, which is yun na lang yung kulang sana. Pero unluckily, siguro ni-review ni YouTube yung aking channel and maybe he found out na hindi legit yung mga watch hours ko na iba, kaya tinanggal niya. So from 4,000 naging 1,500 na lang. So hopefully magawa ko tong challenge ko para sa sarili ko kasi malaking bagay din po kung ma-monetize tong aking channel mga Ilyan, kasi hindi naman po ako regular dito sa aking trabaho, kaya kinakailangan ko talaga ng extra income. Malaking tulong po sa akin yan at sa aking pamilya, no? So sa mga subscribers ko po dyan, pa-support naman po ng aking YouTube channel. Please watch my videos. Subscribe na rin kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe, at pakishare na rin po kung hindi kalabisan sa inyo, no? Ayan, kung hindi nyo naman po gusto yung aking mga video, daanin na lang natin yan sa pakikipagkapwa-tao. Ayan, so bali dito naman po sa aking binabantayang school campus, my dear countrymen, hindi naman po masyadong kahirapan na i-execute yung security protocol dito. Tahimik naman yung lugar, wala naman mga nagluloko, pero parte ng trabaho kailangan ikot-ikutan din natin pag meron tayong time. Bale, yung trabaho ko po dito mga Ilyan, all around. Bale, watchman yung aking pinirmahan na kontrata, pero ginagawa ko, tumutulong na rin ako sa mga utility work kasi kulang ng manpower. Mag-iisa lang kasi yung utility dito, kaya tinutulong-tulungan ko na siya. Tignan ko lang kung may tubig. Yan, bali nag-iipon ako ng mga tubig dito sa drum. And ako na rin kasi yung naglilinis ng mga comfort room for the meantime kasi wala pang na-hire na maglinis niyan. Parang tulong ko na rin. Tensya na po sa aking video ngayon kasi medyo boring. You can only the only the face that you can see is my face. Kagagaling ko rin po sa sakit mga Ilyan, ano? Kaya trinangkaso ko ng 4 na araw, my dear countrymen. Grabe. Halos hindi ako nakalakad ng 2 araw, boy. Yan, ito na yung pinaka-edge. May tao dyan. Yung isang teacher, meron siyang practice dun sa mga dancers nila. Ayan. Balik na lang ako. Ayun, since wala naman po akong gagawin ko ngayon ay maglalaba ako. Sayang yung time mga Ilyan. Bukas may pakusok na. Wala na, hindi na ako makakasingit. Bale, dito ako maglalaba kasi mahina yung tubig dun sa loob. Hindi siya makaakyat, kaya dito na lang. Ito na yung lalabahan ko. Oops, yan. Iipon-ipon ako ng tubig. So pwede na. Magsasabon na tayo.
Alright man rin. Ayan, tapos na tayong magsabon mga kailan. Ayan na tong mga sinapunan natin. Pero minalas tayo kasi nawala yung supply ng tubig. Ayan. Nawalan tayo ng water. Ayan. So, hindi muna tayo makapagbabalnaw mga kailan, ano. So for the meantime, magmimerienda muna ako kasi medyo nanghihina ako. Hindi kasi ako nag-almasal. I didn't eat my breakfast. Kaya merienda muna tayo. Okay, dito naman po tayo sa barracks namin. Ayan. I meet my baby girl. Ang kagandahan lang po dito minsan sa trabaho ko, nadadala ko tong anak ko dito. Ayan. So, while na nagtatrabaho, naaalagaan ko na rin itong aking baby girl. Okay, magka-cup noodles daw. Lagyan mo ng hot water. Lagyan mo ng hot water yan, baby. Ako, tinapay na lang. Mainit na, boy. Noodles. Sensya na po sa quality ng camera natin, mga kailya, no? Kasi talagang cellphone lang, hindi rin kagandahan na cellphone to. Yan naman kaya yung kakainin ko. Talagang medyo nagugutom na ako, ah. May tira-tira kaming mga pandesal dito. Yan yung babanatan ko. Tayong goya. Ayan. Against the light. Ayan, meron pa pala tayong slice bread dito. Tinapay. Susubukan ko pong mag-upload ng medyo consistent para hindi na po mabawasan yung watch hours ko. Hindi talaga maganda yung quality ng camera natin. Pasensya na po. Kain po tayo. Mamaya, tutuloy ko yung paglalaba ko. Hintayin ko lang yung tubig. Hawa na lang buhok ko, ah. Wala tayong pangpagupit eh. Layo pang sahod. Patapusan pa. Lasang chocolate. Right. Okay. Ito naman yung aming tulugan. Ayan. Ayan yung anak ko. Malaking bagay din po sa amin to. Nakakalibre kami ng tirahan namin. Actually, may boarding house naman. Pero nung lumindol, medyo natakot yung mag-ina ko na matulog doon. Kasi nasa second floor kami. At least dito, medyo mas kampante yung kalooban mong matulog. Kasi may mga aftershock pa makailya, no? Kaya dito na lang muna kami. Time check. Alas 11 na po ng tanghali. Ayan, meron ng tubig. Pero mahina yung tubig natin. Sobrang hina ng tubig natin, no? Grabe. Mahirapan tayo sa pagbabalnaw niyan. Siguro magsasayang na lang muna ako. Kakainin namin ng baby girl ko. Ang bigas natin. Yan, tama na yan. Hindi rin namin kayang ubusin to. Sana may tubig. Sobrang hina ng tubig, oh. Paano ka bang makapagbabanlaw niyan? Grabe.
Okay. Okay, tama na yan. Lagyan na lang natin ng tubig. Alright, saing na tayo. And may electric stove yung gamit natin. And takip, yung takip. Alright. Okay. Okay, time check. 4:20 ng hapon, mga kailyan. Hindi na tayo nakapag-update kanina kasi nalobat yung ating cellphone. Tsaka nagbalnaw tayo ng mga labahin natin. Iikutan ko ulit itong school campus. Makita natin yung mga sitwasyon dito. Ayan. Ang concern ko lang dito, yung open area dito. Ayan. Dito kasi yung dinadaanan ng mga tao. Ayan. Pero sa banda dyan, wala na. Naka-close na lahat yan, mga kailyan. Ito lang talaga yung medyo inaalala ko kasi open ito. Ayan. Sa bandang ito. Bale, open kasi dun. Ayan, ito naman kasi yung mga kailyan, newly constructed school to pero nadali ng ng lindol. Ayan. May mga crack. Ayan. Crack siya. Sayang to Ayan bagong bago pero tinamaan ng lindol. Okay. Ito po yung tricycle. Yung tricycle na ipapasada ako mamaya. Check ko lang yung gulong. Kasi minsan nagpa-flat siya So pero okay naman. Okay. Okay yung gulong natin. Punas lang ng konti para mabawasan naman yung alikabok. Kaya naman sa mga pasaheros natin, mga kailyan, bale mamaya pagka-out ko sa trabaho ko, bale yung trabaho ko kasi dito 8 to 5. Ayan, yung nasa kontrata ko. So paglampas ng alas 5, ayan, mamamasada na ako. Sideline. Kailangan madiskarte po tayo sa buhay, mga kailyan, kasi talagang sobrang mahal po ng mga bilihin ngayon. Sobrang hirap ng buhay. Magre-rely lang tayo dun sa sinasahod natin. Ang nangyayari, hindi rin naman kalakihan yung sahod ko dito. Dati kasi hindi ko pa na kukuha yung sahod ko. Halos na iutang ko na lahat. Pero ngayon na meron na akong ganito tricycle, hindi ko na masyadong nagagalaw yung sahod ko. Kumbaga ito yung pang araw-araw namin, yung mga kinikita ko dito sa pamamasada. Then yung sahod ko sa trabaho ko, yun naman yung pinambabayad namin sa mga ibang utang namin. Then pambili ng gamit ng anak mo. Napakaling bagay itong tricycle. Ayan, okay na to mga kailyan. Tayin ko na lang yung oras ng out ko para mamasada na ako. So maliligo muna ako para fresh tayo, mga kailyan. Alright, antayin ko lang yung out ko, mga kailyan. Kasi 4:53 pa lang yung oras. Di pa ako pwedeng mag-log out. 7 minutes to go. Mag-log out muna ako, tsaka ako mamamasada. Bale, parang clearance ko kasi yan, na pwede na akong lumabas dito sa trabaho ko. Okay, thank you rin. So, let's G. Susunduin namin na muna si Mrs.
Ibabalik ko sila dito, then mamamasada na ako. Siguro hindi na tayo makakapag video clip sa pamamasada mga kailan, kasi wala akong magandang camera, and at the same time wala akong lalagyan ng cellphone dun sa motor. Okay, as you can see mga kailan, gabi na. Ayan, nakagarahe na tayo. Ito yung pasada natin. Okay, alright. Bali 5 hanggang 7, 2 hours yung pasada natin. Mahina yung kita mga kailan. Ito yung kinita natin. Bali 150. Tapos 1, 2, 3. Meron tayong 210. Ayan, 210 yung pasada natin. Not bad. Alright, 210. So nakabalik na po ako dito sa school campus. Bali, yung duty ko 8 to 5, 8 a.m. to 5 p.m. So bali ngayong gabi, dito na rin kami nag-stay ng anak ko tsaka asawa ko. Ako na rin yung tumitingin dito sa school campus din during night time. Pero kumbaga wala na yun sa kontrata ko. Pero syempre andito na rin naman ako. Parang exchange din doon sa ginagawa nilang pabor sa akin na pina-stay nila kami dito. Kaya tinitignan-tignan ko na rin po tong school campus during night time. Actually wala talagang problema dito kasi gaya ng sabi ko, well secured naman po yung school campus. And kagandahan ngayon may mga pulis na nagjo-duty dyan sa mga highway. Kaya wala pong nagiging masyadong problema. Basta nakapag-lock na ako ng mga gate, okay na. So ito po yung pasada natin. Meron tayong 210 pesos. Ayan. So ito na yung pang-allowance ng anak ko bukas and pangkain din. So that's all folks. Dito ko na po siguro puputulin tong video na to. Actually marami pa tayong gagawin. Magluluto pa ako ng kakainin namin siguro kung hindi pa nakapagluto si Mrs. So salamat po sa mga nakarating sa dulo ng aking video. Thanks for watching. Thank you po sa pagsuporta nyo. And please continue supporting my YouTube channel kasi kailangan ko po ng maraming views. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At kung hindi po kalabisan sa inyo, like and share na rin mga kailan. So hanggang dito na lang po ang inyong Manong Ilocano. Thanks again for watching my dear countrymen.